Birthday! Happy birthday! Shout out! So magkano nga yung mga kamatis mo? Sa ano po, 140, 50, Boss Lando. 200 ang... 20 lang balot. 200 pa rin ng per kilo. So yan po yung mga kamatis mo nagsalagang 20 pesos. Magkano kilo? 400, 340. Ayun po yung presyo. Dito po ay 400 pesos. 340. So ito po yung mga presyohan ng mga latag ng mga bangus dagupan. Meron po sila mga 130, Yan. 150, 160 na kada piraso ng kanilang bentahan po ng bangus dagupan. Napakarami nila magbigay ng mga tumpukan ng mga tawilis po, mga isdang lapad, no? Sa halagang 50 pesos ay may pang-ulam ka na. Po yung mga laman sa halagang 50 pesos po nila binebenta. Ayan, yan po yung mga gilit, no, ng mga isdang bigit o tinatawag po nilang maya-maya. Good morning, good morning, good morning. At tayo po ay mag-a-update naman po dito sa mga gulayan at malabon tumpukan ng mga presyuhan ng kanilang mga latag. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Shoutout sa'yo, Boss Lando. So shout out, happy birthday! Happy birthday! Shout out! So magkano nga yung mga kamatis mo? Sa ano po, 140, 50, Boss Lando. 200 ang... 20 lang balot. 200 pa rin ng per kilo. So yan po yung mga kamatis mo nagsalagang 20 pesos. Itong mga sibuyas 20 rin. O yun, 20 pesos po yung mga naka-plastic, no? Itong mais magkano? Mais, 25 po isa. 25 pesos po ang isang piraso ng kanyang mga bentahan po dito ng mais. Ate, Ang dami mong bless, Lodi, ha? Kita ko yun. shoutout sa inyo, Boss Lando. Ayun, shout out. Happy birthday sa asawa ko dyan. Ayun, happy birthday. Opo. Ito yung kay nanay. Good morning po, shout out. At talagang mga bentahan ni nanay dito ng mga sayote. Nay, magkano po sayote? 60 po ang per kilo ng kanyang mga sayote, no? Nay, nagbago na po ba yung presyo ng ating ano? Kay Baguio? Yung pa rin, 80 pa rin po ang per kilo. So yung nakita po natin, no, yan po yung mga anak niya na nagbebenta po dito ng mga gulay sa Malabon Fish Market. Ito pong kahabaan na yan ay sila po ang nagbebenta dito ng mga gulay. 60, kanta bago yan. Repolyo po. Hanggang 80 na. 80 pesos yun per kilo. Wala yung anak ng isa, yung lalaki. Wala na, gusto ko. Sige po, Nay, salamat po. Thank you. Wala na akong ma-update, naubos na. Maaga nakaubos. Yan, kasabay ka. Hello, good morning, shout out. Good morning. Ito po yung mga kamatis po natin sa halagang 20 pesos na mga nakabalot na o naka-plastic. So 50 pesos po yung mga sibuyas. Meron din po kayo mabibiling bawang sa halagang 20 pesos. So yan po yung mga presyohan, no, ng kanilang mga sibuyas at kamatis, bawang. Alright, tawid tayo dito sa kabila at medyo nagkaroon ng traffic dito sa pag-akyat ng tulay, no? Dito ay 50 pesos na mga tumpukan ng isdang tawilis. Ayan, yung mga latag na ng tawilis sa Malabon Fish Market. Lodi, shout out sa'yo, ha? Lodi, shout out. Enjoy lang sa pagtitinda. Ayan, yan po yung pag-akyat ng tulay na mga bentahan po dito ng mga isdang tumpukan. Magkano ganito nyo? 40? Wala na yun. Tapos kami.
So, shout out sa'yo, Kuya Ed PH. Shout out. Ingat. Shout out kay Kuya Ed PH, no? Nakapon. Ano si ate? Tumpukan dito magkano? Puno din ang ikip. Din latag linis. Po. Magkano yan? Siya. Sandaan po ito kapag kaming dito. Kunin pa pinatulog. Ganun po yung kwenta. Magkano kilo? 400, 340. Ayun po yung presyo. Dito po ay 400 pesos. 340. So, ayan po yung mga presyo po dito sa pag-akit ng tulay, no? Ng mga hipon na kanila pong mga binebenta. Salamat po. Thank you. Ang panligid na ito ay bumabalik at tinatanggi dahil sa kapit. Bukod sa rubber rice, hindi po naninira ng sapatos. Hindi po nagmamalikan. At hindi po So, nakapasok na po yung malaking truck na papasok po ng fishport. Yun po ay may mga dalang mga bangot galing po ng Bolinao o Dagupan, no? Good morning po, Nanay Noemi. Shoutout po. Morning sa At po muna, sobrang sipag. Opo. Tinanghali po tayo ngayon. 130 po, no, yung mga isang piraso ng bangus, no? Yan po yung presyo ng kada piraso, 140 at 130 na per piraso ng mga bangus. Nanay Noemi, salamat po. Puro bangus po yung mga latagan ang makikita po natin dito sa Malabon Fish Market. Thank you po, thank you po. Ayan po, mga per piraso po yung bentahan po nila, no? Ng kanilang mga bangus dagupan dito sa Malabon Fish Market. Kahit patanghali na ay talagang marami pa rin kayong makikita o marami pa rin mamimili sa atin dito sa Malabon Fish Market na naghahanap ng mga murang presyo. So nandito tayo ngayon sa Malabon Tumpukan. So shout out sa ating mga kababayan dyan, no? Shout out po sa inyong lahat at sa mga hindi po nag-skip ads ng aking mga vlog sa Malabon Fish Market ay marami pong salamat. So ito po yung mga presyohan ng mga latag ng mga bangus dagupan. Meron po sila mga 130, yan. 150, 160 na kada piraso ng kanilang bentahan po ng bangus dagupan. Wala kayong latag ngayon ng mga isang bato, walang mahango, no? Bangus talaga ang ano ngayon, latest. Hindi kasi nawawala ang bangus kahit anong kalaki. Kahit na may bagyo talaga, bangus pa rin talaga makikita, tsaka mga tilapia. Tilapia bangus. Salamin. Lalo na sa mga tuklat ng sapatos. Ipo, thank you po, salamat. So, ang makikita nyo pa talaga dito sa Malabon Tumpukan, yung mga latag po nila talaga ng mga bangus. At wala po talagang mga makita mga isdang kagaya po ng mga isdang bato, no? Ng mga lapu-lapu, mga dalagang bukid, mga bisugo. Bisugo nakakita tayo pero madalang, no? So, yung mga tumpukan po dito ay 50 pesos. Napakarami nila magbigay ng mga tumpukan ng mga tawilis po, mga isdang lapad, no? Sa halagang 50 pesos ay may pang-ulam ka na. Bangus pa rin po dito ay 130, no? Mga bangus dagupan po. So, ayun. So, lumipad po yung dahon. Yan po, no? 130. Yan po yung sinasabi ko sa inyo na mga bangus dagupan na matingkat po yung pagkakakulay niya. At yung mga palik Banda kasi malakas ang hangin. 130 kada isang piraso, no? Tapos yung mga galunggong po nila ay 100 pesos na binibenta po nila sa ating mga kababayan. Tapos sa mga per kilo ng kanilang mga isdang lapad o tawilis ay 100 ang kilo, 50 pesos sa mga tumpukan. At yung mga bigid na nakikita po natin dyan po yung mga laman sa halagang 50 pesos po nila binibenta. Ayan, yan po yung mga gilit, no, ng mga isdang bigid o tinatawag po nilang maya-maya.
Yan po yung mga 50 pesos na tumpukan sa Malabon Fish Market. Napakasariwang mga isdang tawilis o lapat. Kaya sa liwate ko na. Hulugan ko. Tapos di ba ako babalikan? Kakagating ko talingan. Nagkagatan na po ng tenga. So shout out po. Ayan, shout out. Ay, ganun ka tayo. Yan po ay 50 pesos na mga tumpukan ng mga kabase. Pag di mo ako balikan. At tawilis. Grabe mga natagan ng tawilis at bangus po dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang napakarami po talaga nilang naglatag. Halos 3/4 o 1 kilo ay may makikita ka dito o mabibili na mga isdang tawilis. So yung mga idol natin dito sa Malabon Fish Market ay todo ang paglalatag ng kanilang mga pwede ng pulutan to. Yan po yung mga tumpukan to nila, no, na bentahan dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga pangkilaw, no, yung mga tawilis na kanila po mga binibenta dito. 50 pesos sa mga tumpukan. Yung pera mo 50 pesos, talagang meron ka ng mabibili pang ulam, no, dito sa Malabon Fish Market at makakapag-ulam na talaga ang iyong pamilya. Dito po ay 120 na per kilo ng bangus pandaing. Ate Pam, shout out po. Bakit madalas na papansin ko hindi ka na nagtitinda? Paligo. Marami ng pera eh. Ayun, baka Mahinga. hindi, Ate Pam, baka naman marami ng pera. Marami pa mas kuha siya, di ba? Sana all maraming pira. Sana all. Kailangan bagong taon lang positive. Kasi Hindi pa ako nakasound sa YouTube ko, magkakapira rin ako. pasulpot-sulpot kasi yung ano eh, pagtitinda. Minsan, 2 araw wala dito sa Malabon Fish Market. Minsan, magugulat ako, nandyan na. Nagtitinda. O baka lang walang maano, Tipam. Baka lang wala kang mapakyaw. Nagkakaubusan, no? Mahirap kasi magmangyaw ng ganyan. Mm. Pero pagka ganyan na malalaki, may... Meron talaga. Pero pagka ganyan na sukat, hirap mamakyaw. Yan po, no? 120 na per kilo. Tapos dito po ay 130, 3 piraso. 2 piraso ay 120 sa mga bangus na tumpukan. Ate pa, maraming salamat. Thank you. Salamat. Alright, dito tawid tayo sa kabilang side na mga bentahan din po, no? Sa mga nagbebenta rin ng mga bangus, dagupan dito sa Malabon Fish Market. At may mga gulay rin po tayo nakikita rito, no? Na kanila mga binibenta sa halagang tanong po natin. Shout out po at magandang umaga. Magkano yung kamatis po? Ayun, 20 pesos po yung mga bentahan po nila dito, no? May 10 pesos na mga sili. Sibuyas, 20 pesos. Kamatis, 20. So, yan po yung mga presyo, no? Ng kanilang mga latag ng gulay. Salamat po. Thank you. So, shout out po. Ay, shoutout po. Nalaman nyo na po ba at magrarally ang mga Iglesia ni Cristo para ipagtanggol si Sara Duterte? Ayun. Bukas. Ayun. Tuloy po ang pagrarally ng mga ating Magrarally sila. kapatid na iglesia. Marami, hindi lang ito. Hindi lang Dahil- ito yun. Sasama-sama mga ibang religion. Ngayon nalalaman na natin kung paano nagiging sistema ng pamamalakad ng gobyerno. Yan, maganda. Yan ay lang. So, kuya, magkano po yung bangus nyo, ang presyo? Ganun pa rin boss, 200 ang kilo. Ayun, 200 po ang per kilo ng kanyang mga bangus, no? Masarap yan, ihaw. So, yan po yung nabili na bangus, no? 3 kilo. Ilang piraso? 3 kilo? 4? Apat. Ayun, 4 na piraso. Parang same lang, may 150 pero Mm. sa piraso. Yung mga kada piraso po ng mga bentahan.
Pero, nagpapagsagaan na. Kuya, maraming pong salamat. Mas bago, no? Salamat po. God bless po. Sa ano, sa 13. Ayun. Yung gusto po. Bukas po yan, no? Monday. Oo, bukas. Yung gusto sumuporta kay Sara. Sa Quirino Grandstand ba? O baka doon siguro gawin yung ano, yung mga magra-rally bukas. Kasama yung mga ano ni Kibuloy. Halos lahat po Mga yan. miyembro ni Kibuloy. Yan, sama-sama na lahat. Sige po kuya, salamat po. Salamat Thank po, you. shoutout God bless din po. Sa mga Team Duterte. Ayun, shoutout po sa mga Team Duterte. Lipat na po tayo. Thank you po. Ano yung pinapahid mo dyan? Pahid ka ng pahid. Basta yung ano, Siguro sobrang dumi ng kamay mo. Oh, akala ko diyan ka na sumasamba. Diyan sa ano, sayang bato. yung tuyos niya. Oh, sayang talaga kailangan mo. Kasi nabasa yan, di ba? Minsan naman siya maganda. Oo. Imayin lang. At maganda pa naman kalalabasan ng sibuyas eh. Tsaka magagamit pa talaga yan. Sawa mo, nasaan? Talagang hiwalay kayo ha. Thank you, salamat. Boss, good morning. Magkano to? Eh yung mga papaya mo? Papaya, ano lang, 80 ang kilo. Kilo pa rin. Ito 100 pesos. Tapos yung mga ano mo, magkano kilo? 100 kilo to, boss. Boss Lando! Ang ginagawa mo dyan? Kain muna, walang isda. Oo nga eh, wala talagang isda ngayon. Dito magkano? Dito, 70. Eh dito sa ano mo, 70. 130 itong paninda mo mga saging. Dito sa bag. 50. Sarap to eh. Yung ano, so 50 pesos po yung per kilo no, ng mga saging na saba. So yun po, at nakapag-update na po tayo ng kanilang mga latag po dito sa Malabon Tumpukan. Grabe. Dagsa po yung mga tawilis at mga bangus po natin dito no, na kanila po mga binebenta ng mga perpirat. Saan punta? Sige, ingat. So yun na po, at nakita natin yung isang vendor po dito. Ang ginagawa niya po ay pumapasada po muna siya dahil wala siyang mga mahangon na isda dito sa fishport o sa Nabotas fishport no. Kaya ang naisip niya ay pumasada muna ng kanyang e-trike. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. So shout out sa ating mga kababayan na dumarayo at talagang namimili dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga maiulam. Dahil sa 50 pesos at 100 mo ay may tumpok ka ng mabibili dito sa bayan po ng Malabon, no? At shout out sa ating mga hindi po nag-i-skip ads ng aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market. Shout out po sa inyong lahat, sa mga silent viewers po natin, no? Shout out po. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga kaganapan at presyuhan o sitwasyon sa bayan po ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.